siya. Kaya medyo mahirap tanggalin kasi original paint. Okay mga kapadyak, tayo ay magpapalit ng pintura. So repaint ang kailangan. So para malinis yung ating gawain, inuna nating paint remover. In-apply yan ng paint remover. Okay. So ang tawag dito ay stripping compound. So ayan po yung medyo malapot siya. Pero once na in-apply mo ito, so ginagamitan lang ito ng brush o kaya cloth. Dahil hindi available ang brush natin, gauze ang ginamit, gasa para sa sugat kasi marami kami nito. Okay? So, ayan, lumobo na yung mga paint. Strip to metal talaga. Okay, so Ito. saka yung ating Tawag dito. stripper. Stripper. Anong tawag dyan? Spatula. Yan, spatula. Okay, so ayan o, tingnan nyo, pag nalagyan ng Stripping compound, lumulobo yung kahit gaano katibay yung pintura, lumulobo siya. Mabilis na lang tanggalin. Okay mga kapadyak, tayo ay magpapalit ng pintura. So repaint ang kailangan. So para malinis yung ating gawain, inuna nating paint remover. in-apply yan ng paint remover. Okay. So ang tawag dito ay stripping compound. So, ayan po yung medyo malapot siya. Pero once na in-apply mo ito, so ginagamitan lang ito ng brush o kaya cloth. Dahil hindi available ang brush natin, gauze ang ginamit, gasa para sa sugat kasi marami kami nito. Okay? So, ayan, lumobo na yung mga paint. Strip to metal talaga. Okay, so Ito. saka yung ating Tawag dito. stripper. Anong tawag dyan? Spatula. Yan, spatula. Okay, so ayan o, tingnan nyo, pag nalagyan ng Stripping compound, lumulobo yung kahit gaano katibay yung pintura, lumulobo siya. Mabilis na lang tanggalin. Diba? So, ito po yung stripping compound. Mura lang naman ito eh. Nasa 75. O yun, mga nasa 75 pesos. Mas mahal pa ho yung bilog na Hinebra. Oo. Ayan. So, ayan ang iba project natin. So, stripping ko. So, ito po yung stripping compound. Mura lang naman ito eh. Nasa 75. O yun, mga nasa 75 pesos. Mas mahal pa ho yung bilog na Hinebra. Oo. Ayan. So, ayan ang iba project natin. So, kinakailangan lang ingat lang tayo na kung madikit tayo sa stripping compound. Kasi Hugas lang agad ng pagka nakaramdam ng pangangati, hugas lang. Lagyan nyo lang ng tubig. So, sabon, pwede na po yun. Balat. So, kinakailangan lang ingat lang tayo na kung madikit tayo sa stripping compound. Kasi Hugas lang agad ng pagka nakaramdam ng pangangati, hugas lang. Lagyan nyo lang ng tubig. So, sabon, pwede na po yun. Ang binili natin na
leha o yung pang thunder natin ito. Okay. So ano ba? 240 ata. 240 CW. Ewan ko kung ano nakalagay dito, ibig sabihin na 240 grit. okay. So waterproof pa nga ito eh. Okay, so lahat naman yata ng ganito waterproof. Then mamaya titirahin natin yan ng 1,000 pino para makinis na makinis. Ayan. Tapos ang binili natin na leha o yung pang thunder natin ito. Okay. So ano ba? 240 ata. 240 CW. Ewan ko kung ano nakalagay dito, ibig sabihin na 240 grit. okay. So waterproof pa nga ito eh. Okay, so lahat naman yata ng ganito waterproof. Then mamaya titirahin natin yan ng 1,000 pino para makinis na makinis. Ayan. Okay, so mapapansin nyo, lumolobo yung pintura kapag nalagyan ng friction. Ayan. Medyo metal alloy na itong ating natambahang frame na dati ay sa akin, ngayon ay hindi na. Ayan oh, masyadong makapit pag original paint talaga, mas makapit siya. Kaya medyo mahirap tanggalin kasi original paint. Kinis na. Kinis na. Lumalabas na yung potential niya. Lumilinaw na. Okay mga kapadyak. So ito ang ginamit natin. Samurai. Maganda ang klase pala ito. Ang samurai na ano ba tawag? Kurobushi. Yan. Okay, so final coating. Ang ganda ng kulay nito. Ang kintab ng pagkaitim nito. Very good. Okay. So ayan po ang final product ng frame. Alloy frame. Okay mga kapadyak, lalagyan na natin ito ng clear coat. Okay, so mga kapadyak, lalagyan na natin ito ng clear coat. So maganda talaga, nasa preparasyon ang ikagaganda nito. Clear coat na yan. Okay, so ang clear coat, ito na po yung nagpapakintab, nagpapalinaw ng black paint. At nagpo-protect. Of course, nagpo-protect. Ito kasi yung parang hardener ng pintura natin. Pag nalagyan ng clear coat, tumitibay yung pintura. Dahil clear na matibay. Clear. Coat siya. Ay. Kumain ka? See? So, kung kayo ay magpipintura din ng ganito, kailangan na yung face mask. Kasi, alam nyo na, may amoy ito. Masahol pa sa cutics. Ayan, tingnan nyo mga kapadyak, napakakintab po, pwedeng magsalamin. Yehey! Ayos! Ito yung ginamit nating spray paint. Kurobushi Samurai paint.
So, maganda naman siya, makitab naman siya.